DCXL 558 Radyo Trabaho, ang inyong gabay sa hanap buhay. Tunay na tunay from Mula sa DCXL 558 Studio, narito ang programang Basta Promdi Lodi. Maghahatid ng serbisyo publiko, mga storya at balita ng bawat probinsya. Basta Promdi Lodi, ang programang may tunay na malasakit at puso sa bawat probinsya. Kasama ang totoong probinsyano, Congressman Alfred De Los Santos, at ang batikang mamamahayag sa radyo, telebisyon, Sas Drilon. Basta Promdi Lodi. Basta Promdi Lodi. Basta Promdi Lodi. Isang mapagpalang Huwebes Pilipinas sa ngalan ng tinig sa Kongreso at totoong Promdi na si Alfred De Los Santos. Kami po ang inyong mga tagapaghatid ng purong serbisyo publiko sa barangay man, lungsod o kanayunan. Ako po ang inyong kakampi, Ces Orenia Drilon. Hi Jude, nako sandali at hindi ko marinig ang ang ating napapag-usapan. Hindi na bale, sige. Ayusin ko yung aking audio para kita marinig. Naku, I think sa akin yung problema. Sorry. Ayan, narinig mo na ako. Okay. Okay, naku, sorry. Ulitin ko lang, ako naman yung sandigan, si Jude Bacaso, magkatuwang nating abutin ang ating pangarap tungo sa magandang bukas, magandang hapon, Ces. I think I forgot to turn on my microphone. Ako nakakahiya, sorry. Unmute yourself. Yan ang hashtag ngayon di ba? Oo, ng 2020, 2021, you're on mute. Yun, kanina nakamute ako, pasensya na. Okay. Napapakinggan rin po ang Basta Promdi Lodi sa Cebu. Kailangan naka-turn on talaga ang mga mics natin kasi naririnig na tayo nationwide. Southern Leyte, Bohol at Negros Occidental sa pamamagitan ng DYRB Cebu, 540 kHz na sa Tirad Pass TV. Ang radyo din tayo sa Ilocos, DXRB Davao at Infinite Radio sa Calbayog City. Napapakinggan at napapanood din tayo sa radyo DWNX-FM sa Naga at TV Veritas sa Albay. Mga kapromdi, nasa FMR Baguio 94.3 din tayo. Nasa DYDM Isabela, DXCO Cagayan de Oro at Magic 103 Zamboanga rin tayo. At sa Facebook page at YouTube channel ng Regional News Group Luzon. Alright, at kung kayo po ay may problema sa inyong barangay, munisipyo, syudad o probinsya, mag-text o tumawag lang po sa aming hotlines 0998-978-2971 para sa Smart at 0917-160-0611 para naman sa Globe o mag-email sa bastapromdilodi@gmail.com. Bukas din po ang aming programa sa mga gustong maging volunteer reporter sa pamamagitan ng Promdi Citizen. Pero bago ang lahat, alamin muna natin ang mga balita sa iba't ibang panig ng bansa, hatid ng ating mga loading RMN reporters. Promdi Patrol. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Top Asia Corporation, pioneer importer of particle boards, medium density boards, at melamine face chipboards. Proud partner of leading furniture contractors in the construction industry. Basta't the best laminated boards, dun ka sa subok na. Top Asia. For more details, please call 8294-3144 or 8294-3188. You may also visit www.topasia.com.ph. Alright, unahin natin ang Bicol. Mga LGU doon naghahanda na sa National Vaccination Day. Narito ang ulat ni Radyoman Leo Barceliano ng RMN Legazpi.
Pinaganda ng Departamento ng Kalusugan ang lahat ng mga local government units mula sa 107 municipalities at 7 cities. Kasama na ang 6 na lalawigan ng Bicol Region sa gaganapin na 3 araw na bayanihan bakunahan. Umpisang November 29 hanggang December 1. Dapat tayo magparehistro na sa mga LGU. Inaanyahan ang lahat na hindi pa nabakunahan. Lalo tigit sa lahat ang mga frontliner na sa ngayong nakatutok sa mga tinamaan ng virus. Mula sa Legazpi City, ako si Leo Barciliano, nag-uulat para sa Basta Pronde Ludi. Samantala, ilang guro sa Ilocos Region, naku po, may takot at pangamba pa rin sa COVID-19 vaccine. Ito ang balita ni Radyoman John Caranto ng IFM Dagupan. Umabot na sa 19,680 ang bilang ng mga guro sa Ilocos Region ang fully vaccinated laban sa COVID-19 ayon sa Department of Education. Wala pa ito sa 50% na target ng kagawaran na 51,406 ng kanilang eligible population. Ayon kay Dr. Romary Joy Castillo, Medical Officer for Education Support Service Division ng DepEd Region 1, nasa 5,978 mula sa eligible population ang hindi pa nababakunahan. Ilan sa mga rason ng mga ito ay dahil mayroon pa rin silang takot at pangamba sa COVID-19 vaccine at patuloy na hinihintay ang kanilang preferred vaccine. Dahil dito patuloy ang sinasagawang kampanya ng kagawaran upang hikayatin na magpabakuna na ang mga guro sa pamamagitan ng pagbibigay ng impormasyon ukol sa COVID-19 vaccine at counseling. Sinabi naman ni DepEd Regional Director Tolentino Aquino, ginagalang nito ang pasya ng mga DepEd personnel na ayaw magpabakuna at gagabayan pa rin sa kanilang trabaho sa ilalim ng pandemya. Samantala, inaasahan na lalahok ang mga gurong ito sa itinalagang 3 araw na National Vaccination Days ng Pangulong Duterte. Mula sa Dagupan City, ako si John Caranto nag-uulat para sa Basta Pronde Lodi. Maraming salamat, John. Sa Tarlac naman, ito good news. 11 bayan sa lalawigan nakapagtala ng 0 new COVID-19 cases. Nag-uulat si Mike Sigaral mula sa RMN Bataan. Hindi ba sa 11 bayan sa lalawigan ng Tarlac ang nakapagtala ng 0 new COVID-19 cases ayon sa datos ng pamahalaang panlalawigan. Sa latest bulletin, sinabi ng Tarlac COVID-19 Task Force na ang mga bayan ng Concepcion, Paniki, Camiling, Victoria, Bamban, Pura, Moncada, Santa Ignacia, San Clemente, Ranos at San Manuel ay walang bagong kaso ng COVID-19 simula nitong Martes. Lumabas din sa datos na 13 na bagong kaso ng COVID lamang ang naitala sa lalawigan sa araw na iyon. Ang mga ito ay mula sa Tarlac City 4 at ang mga bayan ng Capas 3, Lapas 2, Herona 1, Anao 1, Mayantok at San Jose 1. Nakapagtala rin ng 61 recoveries at isang namatay nitong Martes. Ang nasawi ay isang 48 years old na babaeng residente ng Tarlac City. Nakapagtala ang lalawigan ng kabuang 18,703 kaso ng COVID-19 mula na magsimula ang pandemya noong nakaraang taon. Sa mga ito, 17,756 ang gumaling na habang 829 ang namatay. Ang mga aktibong kaso ay naitala sa 118. Mula sa Central Luzon, ako si Mike Sigaral nag-uulat para sa Basta Pronde Lodi. From Central Luzon, dumayo naman tayo sa Cagayan de Oro. Eto na ses ang problema. Kasi nga maganda sana ang balitang we are incentivizing vaccination. Pero tila yata lumalaganap naman ang paggawa ng mga peking vaccination cards. Sa Cagayan de Oro, kampanya laban sa peking vaccination cards, pinaigting pa. Eto ang balita ni Radyoman Annalisa Reyes ng RMN Cagayan de Oro. Mas pinalakas ngayon ng lokal na pamahalaan ng Cagayan de Oro ang kampanya laban sa mga peking vaccination cards. Ito'y lalo na ang mga certificates na ginagawa at ibinebenta sa mga printing shop, internet cafes at iba pang establishmento na pag-alaman na may natanggap na impormasyon ng mga otoridad na may mga individual na gumagawa ng mga peking vaccination cards at certificates. Ito'y upang makapasok sa mga indoor establishment kung saan ipinatutupad ang no vaccine, no entry policy. Mula sa Cagayan de Oro City, ako si Annalisa Reyes, nag-uulat para sa Basta Pronde Lodi. Salamat, Annalisa Reyes. Mula sa RMN Cagayan de Oro, sa Surigao del Norte naman, mahigit 200 healthcare workers na bigyan na ng booster shot kontra sa COVID-19. Narito ang ulat ni Radyoman Jojo Ferrol ng RMN Surigao.
Nakatanggap na ng booster shots ang mahigit 200 healthcare workers at frontliners ng Caraga Regional Hospital at Bayan ng Claver, Surigao del Norte. Sa nakuhang impormasyon ng RMN na umaabot sa 102 ang bilang ng mga nurses at doktor na unang binigyan ng booster shot kahapon sa Caraga Regional Hospital at 136 naman sa Bayan ng Claver. Tinukoy na ito'y bilang karagdagang proteksyon laban sa COVID-19. Sa Caraga Regional Hospital, target na bigyan ng booster shots ang mahigit 1,000 staff nito. Ginamit na booster shot ang bakunang Pfizer. Magpapatuloy ang pagbibigay ng booster shots hanggang matapos ang lahat ng mga kawani nito. Mula sa Surigao City, ako si Jojo Ferrol, nag-uulat para sa Basta Prompty, Lodi. Sa Davao naman, Misa de Gallo 2021. Ako, isasagawa online. Ito ang balita ni Radyoman Renz Barbarona ng RMN Davao. Nakaplastada na ang ilang aktibidad ng Pasko dito sa lungsod ng Davao kung saan isa dito ang pinaghahandang online Misa de Gallo 2021 sa One Davao COVID-19 Virtual Presser. Sinabi ni Gatchi Gatchalian, Festival Director ng Davao Pasko Fiesta 2021, may gagawing online Misa de Gallo para sa mga Davaoenyo na hindi makakapunta ng simbahan dahil sa banta pa rin ng COVID. Sisimulan ito sa December 16 hanggang December 24. Ito na ang ikalawang taon ng Virtual Misa de Gallo na isinagawa sa Davao City, kung saan isasagawa ito sa San Pedro Cathedral. Maliban sa paglunsad ng Misa de Gallo, inanunsyo din ng Pasko Fiesta 2021 Festival Director ang mga online competitions na magbibigay kasiyahan sa mga Davaoenyo na Pasko. Ilan sa mga aktibidad ay Christmas Cards of Hope, Himig ng Paskong Davaoenyo, Paskong Litrato ng Pamilyang Davaoenyo, Star ng Pasko at Family TikTok ngayong Pasko. Mula sa Davao City, ako si Renz Barbarona, nag-uulat para sa Basta Prompty, Lodi. Talaga naman, Family TikTok. Hindi na narinig ko. Ano kaya yun? Ano kaya mga sayaw na gagawin nila sa TikTok bilang pamilya? Parang Mga masaya natin. yan. Masaya yan. Talagang lapit na ng Pasko, malapit na kasing matapos ang buwan ng Nobyembre. Kaya Oo. Sa isang linggo, ilang araw na lang, di ba? Next week, Wednesday, December 1 na. Yes. Nako. Samantala, ito update sa ang probinsyano party list na pag-iikot nilang ginagawa. Ang mga Boholano naman ang binisita ng APPL or Apple for short para mag-abot tulong sa mga kababayan nating magsasaka at mangingisda. Narito ang buong report ni Aris Paul Garcia. Namahagi ng tulong ang Probinsyano Party List sa mga magsasaka at mangingisda sa Bohol. 500 magsasaka sa bayan ng San Isidro ang binigyan ng food packs sa pangunguna ni Probinsyano Party List, Congressman Alfred de los Santos at pakikipagtulungan ni San Isidro Mayor Dad Cementisa. Ayon kay De Los Santos, naiintindihan ng Probinsyano Party List ang epekto ng COVID-19 pandemic sa kabuhayan ng mga magsasaka. Aniya, ito ang panahon para sa mabilis na pag-aksyon. Sabi pa ni De Los Santos, mahalagang magtulong-tulong ang bawat isa para mapadali ang pakikipaglaban nating mga Pilipino sa COVID-19. Bukod sa mga magsasaka sa San Isidro, binigyan din ng ayuda ng Probinsyano Party List ang 119 na mangingisda sa Barangay Manga, Tagbilaran City. Binisita, kinamusta at inabutan pa ng tulong pinansyal ni De Los Santos ang ilang mangingisda sa Manga Fishport sa Tagbilaran City. Giit niya, panimula pa lang ang mga ayudang kanilang ibinigay dahil layon talaga nilang alamin kung paano pa matutulungan ang mga magsasaka at mangingisda sa Bohol. Nangako si De Los Santos na bubuo pa ng panukalang batas para sa kapakanan ng mga kababayan nating mangingisda at magsasaka. Aris Paul Garcia, nag-uulat para sa Basta Prompty, Lodi. Maraming salamat, Aris, sa ulat na yan. Akong ganda ba ng timing? Bohol ang report natin sa APPL. Ang suot kong hikaw ngayon ay gawa ng mga kababaihan sa Dawis, Bohol. This is their, parang lost art of filigree making. Yung very intricate na ginagawa nila. There's a group of women in Dawis, Bohol na gumagawa pa rin ito. It's silver dipped in gold. Sana naman hindi dying art kasi meron namang gumagawa nito, sana mapagpatuloy nila. Tama bang Tagalog? Tama naman. Mapagpatuloy nila. Ano sabihin nito sa Cebuano?
Dili untaon nila undangan, ilang ipadayon ang word yon, ipadayon, pagpatuloy. Nawala tuloy ako doon na. Speaking of tuloy-tuloy, no? Tuloy-tuloy ang pag-agapay ng probinsyano party list sa mga kababayan nating nangangailangan sa iba't ibang panig ng bansa. Kanina nga narinig natin yung report galing sa Bohol, bukas naman abangan ang report sa pagbisita ng APPL sa Siquijor. Aba, ang ganda dyan sa Siquijor. Napuntahan mo na rin siguro, no? June? Yes, actually meron silang healing festival. Di ba alam mo naman ang reputation ng Siquijor na maraming mga aswang, yun ang dating ano niya. No? So they embraced the idea of it and they turned it into a healing festival. Isang buong bundok, Ses. I remember this was 3-4 years ago. Pumunta ako doon ng Holy Week. Kasagsagan ng Holy Week na sinasabi nila na malakas yung power sila sa Siquijor. Isang bundok talaga na pupuno ng mga healers, kumbaga, no, na nagbebenta ng mga gayuma. Siyempre, bumili ako noon. Pero meron silang, nakakatawa doon, Ses, meron silang caveat, no? Sabi nila sa iyo, nawawalang bisa ang aming mga gayuma pag tumawid ka ng dagat. So, kailangan mong gamitin doon o dalhin mo yung gagayumahin mo doon sa Siquijor. Oh, ganun pala yun. Pero talagang malakas ang spirituality natin na likas yan sa tingin ko sa Pilipinas na siguro bago dumating ang mga Espanyol talagang ganun na talaga ang pamumuhay natin, di ba? Malapit sa kalikasan. Yeah. Whether it was animism or siguro worshiping nature, mga pre-Christian religions natin. Nako mga ka-Promdi, simulan na natin ang paghihigpit ng sinturon. Talagang higpit na po ang sinturon. May ihihigpit ba? Dahil meron pa. Pwede pa. Meron pa. Oo. Dahil nagsisimula na ulit gumalaw ang ilang mga presyo ng bilihin. Una na dyan ang manok, baboy, at maging ang itlog posible ring magtaas dahil sa kakapusan ng supply. Nako, marami kasing nagbe-bake. Pag-usapan natin yan sa pagbabalik ng Basta Promdi Lodi. Ang programang may tunay na malasakit at puso sa bawat probinsya. Basta Promdi Lodi! Sugar, creamer, coffee. Sugar, creamer, coffee. Bored at home? Counting 3-in-1s. Count 3 sets of Warrior 3 pose. 8, 9, 10. Maintain your yoga fitness even while on lockdown. Feel the surge at home. Work out with our celebrity coaches and join your favorite classes like yoga, high-intensity interval training, Zumba, and more. For more information, check out our Facebook page, Surge Lifestyle PH. I feel the surge at home. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Alphard Primecon Construction. Hanap po ba ay di kalidad na pabahay, kalsada o anumang infrastruktura? Sa Alphard, siguradong di kalidad ang kagamitan at serbisyo. Alphard Primecon Construction. Kaagapay sa di kalidad na pag-asenso. Atin to! Malayo na rin ang ating narating sa pagpapagaling ng bayan. Huwag natin hayaang masayang ituloy ang laban. Tapang at malasakit, malalapitan kahit anong oras man. Kami inyong maaasahan. Tapang at malasakit, sa amin kayo kumapit, si Bongo at ang Pangulo. Kami ni Pangulong Duterte, patuloy po kaming magsiservisyo sa inyo. Dahil para po sa amin, ang serbisyo po sa tao ay serbisyo sa Diyos. Ating itutuloy ang pagbabago. Basta Promdi Lodi, ang probinsyano, ang probinsyano, ang probinsyano party list. Probinsyano'y boses mo, Promdi para sa tao. Marami siyang tinutulungan, handa kang ipaglaban, wala siyang uurungan. Tunay na
probinsyano, ipinagmamalaki ang aming pinanggalingan. Ang probinsyano, mababaw ang kaligayahan, makalanghap lang ng sariwang hangin, at makakain ng lutong amin. Ang probinsyano ay hindi nahihiyang magsalita ng may punto. Tunay na tunay, Promdi. Ang programang may tunay na malasakit at puso sa bawat probinsya. Basta Promdi, Lodi! Nako, #feeling worried ang ilan sa ating mga nanay ngayon kasi siguradong mahihirapan sila sa pagbabudget ng gastusin lalo na't nagtaas na ang ilang mga presyo ng bilihin. Ang manok, halimbawa, nasa 160 to 180 na kada kilo ayon sa United Broiler Raisers Association. Ang pagtaas ng presyo ng manok ay bunsod ng pagtaas ng demand kasunod ng pagbubukas ng ekonomiya. Alam mo, Sas, ang baboy din, nagtaas din ang presyo sa ilang merkado. Ang liempo, nasa 360 to 380 kada kilo at ang kasim naman, nasa 320 to 330 na kada kilo. Pero mga ka-Promdi, alam nyo, di lang ang manok at baboy ang nagtaas ng presyo. Ang itlog, pinangangambahan ding susunod na sa pagtaas ng presyo. At para ipaliwanag ang dahilan ng napipintong pagtaas ng presyo ng itlog, makakasama natin ang Pangulo ng Philippine Egg Board Association na si Georgie San Diego. Magandang hapon po. Magandang hapon, Ses. Chairman, ako ang chairman ng Presidente, si Attorney Irwin. Okay po, Chairman. Kayo pa rin ang bossing chairman eh. Kahit chairman, nanganganib pa rin ang estado ng industriya namin. Oo nga po eh. Ano ho ba ang dahilan ng pagsikip ng supply? Actually, maganda rin yung na-interview mo kasi kung minsan naku-quote out of context. Nung na-interview si Irwin, sinabi naman niya perhaps in a quarter or in 6 months tataas. Medyo future tense pa yung sinasabi niya. Pero dahil doon sa mga pronouncement, sa retail ang lumalabas sa media, tumaas na ng piso per piece ang mga itlog. Naunahan pa yung mga producers. Actually, before this problem regarding raw materials for feed, specifically soya, na ini-import natin lahat. Before mangyari ito, bago naganap ito, egg producers were already having a hard time. Kasi para sa kaalaman nyo at ang mga nakikinig sa inyo, surplus production itlog, umpisa nitong taon na ito and early and late last year. Ang dahilan dyan, kasi yung mga nalugi nung una sa broiler, lumipat sa itlog. Pagkatapos recently, yung nalugi mga magbababoy because of ASF, lumipat din sa itlog. Kasi ang katuwin sinasabi nila, dito na tayo kasi walang kalaban na imported. So, ganon, itong mga nakaraang buwan, medyo lugi na yung industriya. So, ang nahihirapan lalo, yung maliit lang ang kapital. Pagkatapos, dumating itong dagok na naman, more than a month ago, na nagkaroon ng restriction kung shortage sa supply ng soya na ini-import natin, mostly from the US. Nagka-problema ang Amerika doon sa kanilang port, so na-delay mga deliveries, to the point na before the problem, ang presyo ng soya dito ng mga traders dito, 28 pesos per kilo. Today, meron ng 55 pesos per kilo. So, coupled with that, tumaas din ang presyo ng mais. Dati ang mais mga 16 to 18 pesos, ngayon 22. And nakikita namin tataas pa. So, para din sa kaalaman ng mga tagapanood nyo, ang feed kasi, ang component ng feed by volume. Ang inputs ng mga egg producers ang tumaas. Oo, yung feed basically. Yes. Yung feed, ang percentage niyan by volume, 50 to 55% ng feed ng isang bag ay yellow corn.
na dito naman ang gagaling pero kokonti rin ang supply. Pagkitas 20 to 22% yan, yung soya na talaga nagkakahirapan niya yon. So ang ano lang natin, na-highlight lang yung itlog kasi nga nasabi na magsasara. In fact, lahat naman ng hayop na kumakain ng feed ngayon, epektado nitong kakulangan sa soya at kamahalan ng mais. Pati ang broiler, pati ang baboy. By the way, chairman din naman ako ng UBRA. So alam ko din yung sinasabi ko. Ang pagkakaiba lang, because of importation, lumiit na ang volume ng production ng broiler. Ganon din ang baboy. Kaya medyo mataas ang presyo sa farm gate ng baboy at saka ng manok. So nakakaya pa nila itong pagtaas ng feed. Ang problema sa atin, yung cost ng production namin sa farm, hindi naman naipapasa sa mga customers namin, mostly yung mga traders. Kasi depende sa demand yan eh. So kamukha ng itlog, we have been selling egg at a loss since the beginning of the year and late last year. So kaya lang dumating pa itong panibagong challenge na ito na marami talaga yung baka hindi na kayanin, lalo na yung mga SMEs, small and medium, na maigsi lang ang kapital. I wonder, ano po bang magagawa ng DA para makusyon yan? Wala ba tayong forward planning na para meron tayong inventaryo nitong mga feed na kinakailangan po para hindi masyadong susceptible sa changes in price overseas? Naku, Ses, nakakadismaya. Si Attorney Bong, yung presidente ng UBRA, talked to one of the undersecretary sa DA 2 weeks ago. Hindi alam na may problema. So ang agency is supposed to take care of the local agriculture. Hindi alam ang nangyayari. They're so out of touch. Kaya nga hindi lang naman sa hindi lang sa manok, hindi lang sa itlog, hindi lang sa baboy, pati na sa gulay, sa fisheries, lahat ng produkto. Pero hindi ba magaling po si Secretary Dar? Alam mo, ganito ako naman straightforward eh. Ang pakiramdam kasi namin ngayon, halos lahat na sa agriculture, ang ginagawa lang is through public relations. Marami sa sinasabi niya hindi totoo. If you remember, during the first quarter, sabi niya, ang projected growth ng agriculture will be 2.5%. Itong parang challenge na namin. Saan niya kukunin? Yung manok at saka yung baboy na engine of growth ng agriculture, bumaba ang volume. Yun, enough, nitong pinalabas na third quarter na ng PAC, negative 2.6 ang performance ng agriculture. That is a 5% difference between their projection at saka what actually happened. So, yun ang ang namin, this regime is a regime of importation. Ang tinutulungan ng importers, hindi mga... Pero, I'd like to ask, how do you balance the interest of the consumer and the producer? Kasi syempre ganansya yan sa consumer, diba? Dahil mura. Pero if you're looking at food security in the long run, parang negative, diba? Kasi aasa na lang ba tayo sa murang importasyon na hindi rin natin alam kung maganda yung kalidad, diba? Paano po balance yun? Hindi naman nangyayari yan eh. Kasi kahit sa bigas, liberalized na importation, hindi naman namura, namahal pa nga eh. Actually, during one of our meetings with Secretary Mon Lopez, sabi ko, ang problema natin sa Pilipinas, yung policies are dependent on the economic managers. Ito naman, book knowledge lang ang pinapairal nito mga ito. Pinaliwanag ko sa kanya na kasi ang inaano nila, if you bring in the supply, bababa ang presyo. Diba? Yan ang inaano para magkinabang ang consumer. Sa ibig sabihin, nagkatotoo yung sinasabi namin, that will not happen. Kaya dito, Ses, para lang maipaliwanag ko. May mga kakilala ko, in fact, ibang member namin, may mga pwesto sa palengke. So, may mga nakakausap kami tiga-palengke. Before COVID, halimbawa, may pwesto ka ng manok sa palengke, nakakabenta ka na ng 50 manok. Because of COVID, nang bumagsak ang demand, kasi wala na tayong pera mga Pilipino, ibebenta mo na lang 20 manok. Hindi mo isasacrifice yung margin mo dyan. Tataasan mo yung margin mo para yung take-home income mo, pareho pa rin.
Kasi yung araw-araw na income mo, pinaglalaanan na yan. Pwesto sa palengke, tao, pagkita sa bahay, gastos mo sa kuryente, sa pagkain, sa lahat. So, nung tinanong ako, minsan, sino ba ang nananamantala? Sabi niya, mga traders ba? Kasi ang baba pala sa farm gate, batanta sa retail. Sino ba nananamantala? Traders ba o retailers? Sabi ko, ako medyo tinitingnan ko mabuti. Yung mga nasa palengke ka ko, survival din na iniisip niyan eh. Hindi naman po pwedeng humina yung mabawasan yung kita niyan, kukulangin sila sa bahay. Di ba? Kaya yung sinasabi ko kay Secretary Mon, sabi ko, hindi nangyayari sa tunay na buhay yung sinasabi nyo. Ganito ang sa Pilipinas. Kasi kahit mag-import kayo ng sobra-sobra, dadaan sa trader yan, dadaan yan sa retailer. So, hindi mapapasa yan ng mura sa mga consumers. Kako yun ang nangyayari talaga sa tunay na buhay. Di ba? Di ba last year pa sinasabi ng DA, alam na nila kung sino ang nananamantala, ang mga profiteers, at uhulihin. Wala naman nangyayari hanggang ngayon eh. Di ba? Pinabayaan lang yung agriculture. Ang tinutulungan nila, yung mga importers. Isang point lang, Cesar. Meron silang PRD, alam nyo naman, di ba? Yung murang karne, yung mga imported yan. Sabi ko nga, nung huli kung kinausap si Yusek Ruth Castelo, sabi ko, okay lang yung baboy, talagang may kakulangan. Yung manok naman kapos sa patan supply eh. Sabi ko, bakit isinasama nyo dyan sa... Ang pinupush nyo, sabi ko nga, parang hindi ba nakakahiya? Ang slogan ng DTI buy local, ang i-endorse nyo imported na karne. Sabi ko, nung i-launch nyo yan, ang manok, ang benta nyo, sinama nyo yung manok, 110 per kilo. During that time, sabi ko ganyan, kaya naman weekly binibigyan namin ng price survey. During that time, ang presyo ng fully dressed na local broiler sa Jensen, 104 pesos. Mas mura pa, ba't hindi ka yun ang tulungan nyo? Ba't hindi yun ang i-push nyo? Para matulungan nyo yung mga lokal na magsasaka. So yun ang June 15, may face-to-face meeting kami kay Secretary Dar. Ako, si Bong, si Atty. Bong, saka dalawang undersecretary niya, si Yusek Medrano at saka si Ching. Sabi ko, sir, sumulat kasi kami na baka po pwede itigil muna importation ng chicken kasi nawalan sila ng market. Kasi ang imported chicken, ang market niyan, HRI, yung mga restaurants, fast foods, nasara lahat yan, Ses, di ba? June, alam naman natin yan. Sabi, baka temporary, itigil na muna. 2 weeks, sumulat din si Senator Villar supporting our position, our request. So, siguro na-pressure, nagkaroon kami na face-to-face meeting. Doon pinaliwanag ko sa kanya. Sir, sabi ko, pagka tayo nag-i-import ng manok at baboy, ang tinutulungan natin, mga foreign farmers, ang dami nating magsasaka kako na walang trabaho, nag-i-ikahos. From that angle alone, dapat ipatigil mo na eh. Ang nangyari, lalo lumaki yung imports eh. So, mula noon, hindi na kami nag-engage sa DA kasi hindi naman nakikinig eh. They are doing things now without consultation with the stakeholders. Yun ang problema. Jude? Hindi kami nakonsult, pati sa mga presyo, mag-suggested retail price, hindi kinukonsulta ang mga stakeholders. Nakakalungkot po, Chairman, na marinig na they're out of touch and hindi kayo pinakita. Pero, baka marinig ng ibang tao, no? Ano po yung konkretong hinihingi nyo sa kanila from the DA to help out in the situation? Yung nasabi ko na nga noong una na baka po pwede na ipatigil pansamantala ang deportation. Ang kinakatawiran nila, commitment sa WTO. Namamatay na magsasaka mo, ano yung commitment? Ang ibang bansa ginagawa yan. Alam mo ang suggestion, ang payo sa amin, nung sinabi namin i-import, mag-regulate kami, mag-self-regulate, magbawas kami. Kasi hindi pwedeng itigil ang importation. Di ba? Nakikita ng supply natin. ng alaga. Magbawas na kami ng alaga at accommodate the import. Pinakita mo naman, pati yung mga freezer at saka tinutulungan yung mga importers naglalagay sa mga palengke para ma-push yung mga imported meat. Bawal kasi ibenta yan ng walang freezer at walang cold storage eh. Yun ang tinutulungan. Pero yung mga lokal na magsasaka, nakita mo naman, kami nagpapasalamat sa media kaya ina-accommodate ko pag kami interview. Noon pa namin sinabi yan, nung mga import, may susunod na i-import gulay.
na sinasabi hindi totoo yan, hindi ba na ano lang yung carrots. Kung hindi na ano ng media yung carrots, hindi naman naamin eh. Hindi ba noong una sabi nila, smuggle dyan. May dokumento paano nag-smuggle? So ibig sabihin talagang sila nagre-rely sa importation for food security na kabaligtaran sa ginagawa ng halos lahat ng bansa. Okay. So marami pong salamat sir sa mga insights na ibinigay nyo sa amin. Patuloy namin kayong makakapanayam ukol dito at syempre kukunan din natin ng pahayag ang DEA dahil kailangan natin hingan ng paliwanag. Basta ako, a long time ago na interview mo na ako. Basta kami, kaya naman hindi we don't pay media people. Basta pagka tinanong kami, actually facts yung sinasabi naman sa lubos ng kaalaman namin. Ito ang nangyayari on the ground. At kaya malakas ang loob namin na masabi sa inyo. Marami pong salamat sa inyong panahon. Siguro bawas-bawasan muna ang omelette sa umaga. Ganun ba? Pero sa konti pa na itinasa pamigit ng presyo. Ang yung survey namin mga nasa 25 to 35 centavos pa lang per egg. Pero sa retail na una na nga 1 peso ang tinaas. Maraming salamat din sa pagkakataon na binigay niyo sa akin para maipaliwanag yung kung ano yung kalalagayan ng mga magsasaka sa ngayon. Yan po si chairman po ng Philippine Egg Board Association na si Georgie Santiago. Marami pong salamat sa inyo. Salamat din. Kung isipin mo, Seth, that's a ripple effect, di ba? Na also, he was talking about balance na sabi ni Chairman, importation kahapon lang, guest natin dito sa programa, Bureau of Customs, we were celebrating the fact na talagang sobra-sobra ang, they hit their targets, they exceeded their targets in paniningil. So, may billion tayong nakuha, but then, there's also the downside to that. Another, parang mukhang maraming problema ang agriculture sector ngayon. Ilang pag-atake naman ng rice black bug o alitangya ang naitala sa Pampanga. Una nang inatake ng peste ang Cabanatuan City sa Nueva Ecija at nag-iwan ng pinsala sa mga pananim doon. Anong paghahanda kaya ang ginagawa ng LGU sa posibleng pananalanta na itong rice black bug sa Pampanga? Makakasama natin ngayon si Adora Dayag, Municipal Agriculturist ng Pura, Tarlac. Magandang hapon po sa inyo. Good afternoon din, Ma'am Cez Drilon. I'm glad na na-interview niyo po ako regarding the rice black bug. I belong to a very small LGU, ma'am, and I could only talk about our plan in our municipality. Okay, do so. Meron na po bang black bug sa Pura? Opo, actually po, ang infestation po ng rice black bug sa ating bayan po, dito sa Pura, is very minimal. Very minimal po. Kasi natapos na po ang harvesting period ng mga farmers namin, and then andun na po sila sa seedling stage for the second crop dry season. So yun pong mga rice black bug na yan po, nag-a-appear sila sa mga may ilaw, lalo na pag full moon, before and after full moon nag-appears po sila. And then, ang nagagawa po nilang ngayon, mga infestation sa palay, dahil seedling stage na po, sinisip po nila, sinasak po nila yung puno. Pag continuous po yun, Ma'am Cez, ang mangyayari po doon, mawawalan po ng nutrients yung ilalim po yung sa puno ng mga seedlings, and then eventually po, mamamatay na po yung mga seedlings, magiging dilaw. Wala na po kasing nutrients na magsusustain doon sa seedling ng mga palay na yan. Pero ano ho ang dahilan ng pagdami nila? Saan sila galing? Kasi, ma'am, continuous naman po yung kanilang mga pag-produce. Pag nakikita po nating marami-rami na po, nagtatago po sila sa ilalim ng stubbles ng mga harvested na palay. Kanya andun lang po sila sa ilalim ng mga pinagapasan ng palay. Unknowingly po, yung mga farmers, alam nila, very cool lang sila dahil hindi po nila nakikita Pero once po na nag-harvest sila, ito na po yung dapat na ginagawa ng farmer, complete sanitation po.
dapat po yung mga nandun na parang sinisira po nila yung kanilang habitat. Paano po nila gagawin yun, ma'am? By plowing under po. Yun ang gagawin nila. And then kung hindi na po talaga makontrol, para napupungkal sila, pumapasok ang chemical. Ano po? Chemicals. Yung chemical na na-approach. Chemical approach po. Pwede silang gumamit ng any pesticide na para po dyan. Meron po yung mga, hindi ko alam kung pwedeng magsabi po ng brand. Pero sana po, pesticide. diba, baka nagiging rin sila, resistant na dyan sa chemical. Kasi syempre... Ma'am Seth, actually po, hindi nga kami gumagamit ng chemical. We are using metarhizium. Biocontrol po yun na pinoproduce po ng field rice para sa black bag. Correct. Yun po, chemical po. Ma'am, yung yung black bug, eto din ba yung rice weevil? Pareho lang ba yun? Ma'am, mas malaki po ng konti yung rice black bug. Okay. Very odorous and po sa talaga siya. Hindi lang po kasi tuwing full moon yan lumilitaw. Lahat po ng mga street lights, pupuntahan po niyan. Pupunta po sila doon. Tuwang-tuwang sila sa mga ilaw. So, ang pinapayo po namin sa mga street lights, na lang po ang gawin nila, magsahurin po nila ng planggana na may tubig. Yun po ang ginagawa namin. And nag-try din po kami sa Pura, dito po sa aming bayan ng light trapping. Yung hindi po talagang full moon, nagla-light trapping po kami para po sila ma-attract doon sa ilaw. Tapos iniipon po doon sa, marami po talaga yan, ma'am. Napakahirap talaga maging magsasaka, no? Ang daming hamon sa gawain. Opo, ganun nga po ngayon ng mga magsasaka natin. Kahit po sila gaano ka-industrious, andyan po yung sa environment, sa natin, sa mga ganyang mga infestation. Ngayon, ito po yung nararanasan. Na masaya naman po kami dito sa aming bayan kasi tapos na po ang harvesting ng palay. So, ano po yung months ng harvesting, ma'am? Para lang, to set a timeline, ano po yung mga months ng harvesting? Sa amin po hanggang ngayon po, konti na lang. Yung pong may mga early nag-plant, yung September, October, November. Yun po, sa yung harvest period. Ang sinasabi nyo, para maiwasan ito, yung infestation, yung plowing talaga na parang bubungkalin ng lupa ng mabuti para yung naiwang black bug na natural method ang ginagawa nila. Ma'am, pero binanggit niyo po kanina na medyo low po ang infestation dyan sa inyo. Wala naman po kayong pangamba as of now, given the mga ginagawa niyo dyan mga methods na tumaas po ang infestation. Wala naman po. Yes, ma'am. Kanya po, ang plan po lang namin, ang mga AEW po dito sa agriculture office po namin, ayun po, lagi po silang nakaabang din sa mga field na po sila nag-ocular inspection and then po minimit nila yung mga magsasaka natin. Actually po ngayon nandun sila ngayon sa isang barangay para nga i-monitor yung mga yan. Monitoring po ang usually pong kailangan namin dyan. And then kung ano po yung kaukulang lunas para dyan, lalapatan po. Ang nasabi ko po kanina yung metarhizium, out of stock na po yun, pinoproduce ng mga laboratories. Dahil nga po, di ba, sa Nueva Ecija, grabe, naubos na po nila, hindi na nakarating sa amin. So, yung iba po, nirecommenda namin ng chemical. Which is the last resort sana, no? Hopefully, makaproduce din kayo dyan ng metarhizium. Yes, ma'am. Meron po kami sa Paraiso, sa isang po doon office ng Tarlac. Naubusan lang po sila. So, siguro yan ang rin ang dapat ituro sa mga magsasaka kung paano gawin yan. Na hindi nila kailangan ang ating kabulan Los Baños, di ba? Opo. Yun po yung may mga naman po tayo, mga laboratories na doing it. And then, free na pinamimigay sa mga magsasaka po natin.
Alright, so marami pong salamat sa pagbahagi ninyo ng inyong kaalaman ukol dyan sa black bag at mabuti naman at dyan sa Pura po wala masyadong hindi talaga naging grabe ang pagkasalanta. Ano Yes, po? ma'am. Marami pong Ma'am, salamat, thank Ma'am you din. Adora Dayag, Municipal Yes, Agriculturist Head ng Pura, Tarlac. Thank you very much, ma'am. Mamaya, kilalanin ang lola na sa edad na 68 na nakakuha ng diploma sa kolehiyo. Ang kwento ng kolehiyala lola, gusto ko yun kolehiyala lola sa pagbalik ng Basta Promdi Lodi. Ang totoong probinsyano, Congressman Alfred De Los Santos at ang batikang mamamahayag sa radyo telebisyon, Ses Drilon, Basta Promdi Lodi! Sugar, creamer, coffee. Sugar, creamer, coffee. Bored at home? Counting 3-in-1s. Count 3 sets of Warrior 3 pose. 8, 9, 10. Maintain your yoga fitness even while on lockdown. Feel the surge at home. Work out with our celebrity coaches and join your favorite classes like yoga, high-intensity interval training, Zumba, and more. For more information, check out our Facebook page, Surge Lifestyle PH. I feel the surge at home. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Macapa Corporation. Isa sa mga nangunguna sa industriya ng construction at nakilala dahil sa dekalidad ng mga proyekto nito tulad ng paggawa ng mga tulay, kalsada, dike at marami pang iba. Simula 2001, ang Macapa Corporation ay katuwang nyo sa pagpanday ng inyong bisyon at pangangailangan. Bong, yung naumpisahan ko, tapusin mo. Mga bagong highway, tulay, tren, dapat ma-enjoy na kaagad ng mga tao yan. Kailangan lahat bakunado at laging may ayuda pag kailangan. Huwag dapat makabalik ang mga drug lords para ligtas ang pamilya. Yung ginawa mong malasakit centers, maganda yan. Padamihin mo pa. Magkasama tayo. Tayo ang nagsimula, tuloy-tuloy lang. Bong. Basta Promdi Lodi, ang probinsyano, ang probinsyano, ang probinsyano party list. Probinsyano'y boses mo, Promdi para sa tao. Marami siyang tinutulungan, handa kang ipaglaban, wala siyang uurungan, tunay na kaibigan. Ang probinsyano, yan ang boses ng Pilipino. Ang probinsyano, idol ko. Basta Promdi Lodi, ang probinsyano, ang probinsyano, ang probinsyano party list. Basta Promdi Lodi, ang probinsyano, ang probinsyano, ang probinsyano party list. Ang probinsyano, pag gumasinso sa bilay, simpleng hinahanap na kalikatan. Ang probinsyano ay halabang pasensya. Iyuta, wala man instant sa probinsya. Ang probinsyano, di rin naaawod nga magyakan nga may punto. Ang probinsyano, nagmamata sa tigaok san manok, hasta san mga huni san tamsi. Ang probinsyano, halaba iton pasensya. Kay waray man instant ha probinsya. Ang probinsyano ay laging proud sa aming pinanggalingan. Ang probinsyano ay hindi nahihiyang magsalita ng may punto. Ang probinsyano ay likas na matulungin. Subukan niyong pumunta sa probinsya at magtanong-tanong kung saan niyo gustong pumunta at mag-aagawan pa po sila para tulungan kayo. Proud ako maging ang probinsyano dahil sa bahay namin, uso pa rin ang magmani. Ang programang may tunay na malasakit at puso sa bawat probinsya. Basta Promdi Lodi! Mga ka-Promdi, ultimate Lodi itong makikilala ninyo. Lola na siya, pero pinush pa rin niya na matapos ang kanyang kursong Tourism Management. Ako, mundo ko pa. Aba! Pwede na siya mag-apply sa DOT kay Secretary Berna. Ang kwento ng kanyang kolehiala journey sa edad na
68 years old ang isi-share niya ngayon sa atin. Mga ka-Promdi, let's all welcome Lola Leonita Cartahano. Hello po. Magandang hapon sa inyo. Magandang hapon po, Ma'am Ces and Ma'am Jude. Saan pong probinsya kayo, ma'am? Saan pong probinsya kayo? Galing po ako ng Jose Panganiban, Camarines Norte. Ako po ipinanganak sa Paracale. Ang aking father ay taga Samar. Mother ko Bicolana. Pero dito na po ako nakatira ngayon sa Bulacan. Maganda po rin dyan. Masarap ang simoy ng hangin. I wanted to point out, Jude, bago ko malimutan, yung Paracale meron ding tradition ng filigree kasi may gold dyan sa Paracale. Di ba po, ma'am? Parang ang ganda naman ng timing ng hikaw ko talaga. Makita ko sa inyo yung filigree ko. 14K po ang grade ng mga ginto dyan sa amin. Sa Paracale. Alam mo, ma'am. You don't mind being called Lola Leonita? Hindi po. Kasi 6 na po yung apo ko eh. Ay, ganun ba? So, Lola Leonita, kwento nyo, ano ba ang nagtulak sa inyo na kahit na kayo ay Lola, ay nagpursige pa rin kayong makakuha ng degree sa kolehiyo? Unang-una po kasi pangarap ko yun, di ba? Nung ako'y bata pa, pangarap ko po yun. Mula nung ako ay naging nanay hanggang naging lola, hindi ko po inalis yung aking pangarap na yon. It's never too late, ika nga. Opo. Hindi nga po late. Kasi po nung ako'y nag-first year college, ako ay 64 years old na. Wow! Okay, ang cute naman nun. Teka po, ito ay face-to-face classes po na sinasabi nyo nung nagsimula kayo. Yes po. Naranasan ko po yung face-to-face. Inabutan po kami ng pandemic. Ako'y 3rd year na, 2nd semester. Okay. So si Lola pala Jude, paano kaya ang pagpasok sa klase? Napapagkamalan ba kayo yung teacher? O paano na? Diba, ano yung reaction? Tama, reaction ng mga kaklase nyo po. Nung first day po, talagang nagtayuan sila eh. Good morning, ma'am. Pagkatapos, 1 week po yun, yung iba hindi pa pumapasok. Yung mga bagong pumapasok, nag-good morning ma'am pa rin sa akin. Kaya tawanan po sa klase namin. Lagi ako na pagkamala yung prof. Alam mo, naging mga kabarkada naman kayo doon. Ano po yung turing nila sa inyo? Di ba? Siyempre, magkaibang henerasyon, pero kaklase din po nila kayo. Millennial nga kasi yung mga classmate ko, 17, 18, tapos ako 64. So parang ang layo ng gap talaga namin. Ang layo-layo. So minsan tawag nila sa akin, Mami. Yung iba, Tita. Yung iba, Nanay. O yung iba naman po yung aking mga prof. Ang tawag sa akin, Ma'am. Yung aking din, ang tawag sa akin, Ate. Ganun po. Ngayong graduate na po kayo, anong balak nyo? Meron ba kayong ang trabaho? Yun ang itatanong ko. Right now po, nag-a-attend ako ng seminar for PRC licensure exam. Kasi connected po ako sa real estate. Yun po ang aking ipinantusto sa aking pag-aaral. Yung pag-ahente ko ng lupa, yun ang aking itinustos. Paminsan-minsan, tumutulong yung mga anak ko. Kaso, hindi ko po sila inuobliga gawa ng may mga pamilya din sila. So, I do it my own. I provide for myself. I provide for my education. Independent Lola? Talagang Miss Independent po siya. Diyan po sa Bulacan, anong nakikita niyong potential sa tourism, local tourism, para yung ano bang mga opportunity meron? Right now po, kasi dito po ako sa Giginto, Bulacan nakatira. So, yung Halamanan Festival po namin, na every year yung ginaganap, di ba na-postpone po dahil sa pandemic. Hopefully po, sa mga darating na panahon, ma-continue uli namin yon. Ayun. Anong pangalan po ng festival? Halamanan?
Halamanan Festival po. Kasi madami madaming mga ornamentals, hindi ba diyan yan ang dinadayo sa mga gustong ng mga plantito at plantita. Plantita rin ba kayo, Lola? Opo, mahilig po ako magtanim, kaya lang wala na pong space dito sa tapat ng bahay ko. Kaya po sa paso na tatanim. At isa pa po, magandang ehemplo po ang ipinapakita nyo sa amin na talagang ang pangarap talagang basta wag niyong bitiwan, no? Parang any age, yes. At any age, kasi siguro yun ang pinakamagandang ehemplong na bigay ni Lola sa atin ngayon. You never stop. Ano po yung, bago namin kayo bitawan, ano po yung message nyo sa karamihan sa mga ka-promdi siguro natin na probably your age or slightly older, is it too late for them? Ano po ang gusto nyong i-message sa kanila kung meron silang pangarap tulad nyo na makatapos ng kolehiyo? Doon sa mga gusto pong mag-aral pa, kasi may nagme-message sa akin, may mga edad na. Tulungan ko daw sila na makapag-enroll, paano gagawin. So, sinishare ko po yung aking karanasan at kung paano ma-encounter yung mga challenges along the way. Medyo pag sa edad na po kasing ganito at millennial ang kasama mo, iba po ang connotation ng iba, ng mga kabataan. Minsan parang feeling mo walang respeto kasi nanay ka na, lola ka na. Ikaw naman feeling magulang ka, feeling lola ka talaga, na parang yung authority nasa iyo Pero hindi po, pagdating sa classroom, pantay-pantay kami. That's a very beautiful attitude to take, Kasi I'm sure marami rin kayong natutunan sa mga millennial na mga kaklase ninyo. The two-way street. Marami po. At saka isa pa yung respeto po sa mga nakakatandang mag-aaral na katulad ko. Sana bigay naman din nila. Kasi yung iba po, nawawala na ng respeto kasi feeling nila, dahil sa dami ng karanasan namin at nasasabi namin agad yung gusto naming sabihin, halimbawa recitation, parang kami, sa kanila, banta na, katunggali. Pero hindi po pantay-pantay lang yung level namin. Pantay-pantay lang po kahit na may edad ka at millennial sila. Although, sa Lola, kayo ba yung nasa photo? Yung pinapanood natin photo ngayon, kayo po ba yan? Opo. Wow! Okay. Parang prom queen din na. Naku po, maraming salamat po for the time that you gave to us and congratulations. Marami pong salamat, Lola Leonita. Sige, mabilis na lamang po at kailangan na nating magpaalam. Binabati ko po si Ma'am Lea Vizcara kasi professor ko po yan, na love ko. Birthday po niya ngayon. Happy birthday, Ma'am. Happy birthday! May favorite professor din pala si Lola. Alright. Professor ko po. Salamat. Maraming salamat po. Yan po ang isa na namang araw ng ating paglilingkod sa ating mga kababayan sa ngalan ng Tinig sa Kongreso at totoong ka-Promdi Alfred de los Santos. Ako po ang inyong kakampi, Ces Orenia Drilon. Ako naman ninyong sandigan si Jude Bacal. Sa magkatuwang po nating abutin ng magandang bukas. Isang mapagpalang araw po sa inyo lahat. We'll see you tomorrow. Basta Promdi Lodi. Basta Promdi Lodi. Tunay na tunay, Promdi. Abangan ang susunod na talakayan sa programang Tunay na May Malasakit at Puso sa mga Probinsyano. Kasamang totoong probinsyano, Congressman Alfred de los Santos at ang batikang mamamahayag sa radyo telebisyon, Ces Drilon. Dito sa DZXL 558. Radyo Trabaho. Basta Promdi Lodi. Basta Promdi Lodi. Basta Promdi Lodi.
Ay, dito na kami guys. Ano mo yung init, parang naglalakad din. Oo, sa aulap yan. May daanan, bakit papunta mo? Saan? Ay, oo. Andyan na. Tagal namin nakarating sa falls.